Morning mga mates, dito tayo ngayon sa St. Helen. Dito tayo nature cooking tayo ngayon. So napakaganda ng lugar na to, 30 minutes from our place. So ngayon, meron tayong clams dito, or pipis ang tawag dito. Dito yung gagawin natin dito, ilulutuin natin siya sa XO sauce, parang Chinese style. So kung sa nakikita nyo yung setup natin, dito lang tayo magluluto sa tabi ng dagat para kakakaiba naman. So igigisa ko lang to sa ginger, garlic, onion, mayroon tayong chili, saka may Chinese cooking wine. Lagyan din natin ng salt at saka pepper at saka magic sarap. So pagkatapos nyan mga mates, magkakas tayo dyan. Try natin mamingwit kung may makukuha tayo. Kaya umpisa na natin hiwain yung mga ingredients natin. Cheers!
Yan ang masarap natin na clams or pipis in Texas. Ayun na. Mga mates, sa pagsubaybay sa first outdoor cooking natin dito sa St. Helen, 30 minutes drive from our house. So hope you enjoy this episode. Napakasarap ng clams or pipis in exo sauce. So sa mga hindi pa subscribers, please subscribe to the Adventures of Kepwing. At maraming salamat sa mga solid supporters natin, ng mga subscribers natin na walang sawa sa panonood sa mga adventures cooking natin. So don't forget to subscribe and always have a great day. Shout out to everyone. Cheers!